Dinagat Island ang tawag sa isla sa pinakahilagang parte ng Mindanao. Isang isla na pwedeng makipagsabayan kung usapang magagandang lugar lang naman. Lingid sa kaalaman ng karamihan, ang islang ito ay nagtataglay ng mga pambihirang mga tanawin katulad ng palasyo sa tuktok ng bundok, mga kakaibang rock formation, mga pang world-class white beach, hidden waterfalls, at isang misteryosong lawa na marahil dito nyo lamang makikita. Yung oras na yan, 12 o'clock, hindi kami nagpaakyat dahil yan ang time sa kanila na yun ang paniniwala namin na mayroon talagang mga tao dyan hindi makikita. Kasi nga, enchanted yung lugar na yan. Talagang sinadya po talaga natin itong mismong lawang ito. Nakita nyo naman yung pinagdaanan natin doon, mahigit 1 kilometrong lakaran. Pero worth it naman po kasi pwede kayong maligo po dito. At hindi lamang po ito basta ordinaryong lake. Dahil ito yung isa sa mga Meromictic Lake na matatagpuan nyo sa buong Pilipinas. Ibig sabihin po, yung tubig na nasa ibabaw ng lawang ito ay tubig tabang. Pero yung nasa ilalim ng lawang ito ay tubig. Nakakamangha yung mga rock formation dito. Tignan nyo yung mga rock formation. Sa tagal ng panahon, dahil sa hampas ng alon, naging ganito yung bato. Subukan natin makaakyat dun sa may taas. Kaya naman pala marami nagsasabi sa akin na itong beach na kinalalagyan natin yung pinakamaganda at yung pinakapinong buhangin dito sa may Dinagat Island dahil tignan nyo yung buhangin nila dito. Ngayon, hindi ko inaakala na dito sa mismong Dinagat Island, makakakita tayo ng malapalasyong kastilyo. Subukan nating pasukin dahil open po ito for tourists. Kung kanina po ay nag-island hopping lamang tayo, pues dito sa pinakakatimugang parte ng Dinagat Island, meron po tayong matatagpuang isang napakaganda at tagong waterfalls. Ibang-iba po ito sa personal, lalong-lalo na kapag kayo po mismo yung nakapunta dahil yung mga kuha ng drone shot po, minsan hindi po tugma sa mismong natural na nakikita ng mga mata ng tao. Sobrang ganda po nito sa personal. Kaya naman sa episode na ito ay papakita ko sa inyo yung mga lugar at likas na yamang tinataglay ng Dinagat Island. Ano, game? Good morning mga kapo at welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Nung nakarang episode po ay pinakita ko sa inyo yung ating ginawang road trip dito po sa may Dinagat Island at ating dinaanan yung napakagandang Pine Tree Road dun sa may Basilisa, yung overlooking nila dun. At syempre, nag-island hopping din po tayo at pinuntahan natin yung Miracle Pool na tinatawag nila kung saan nasolo natin yung man-made pool po sa loob ng kuweba. Pinaniniwalaan po yung Miracle Cave Pool na pinuntahan po natin ay nakakagaling po ng sakit. Marami na pong mga himala daw na nangyari doon sa mismong cave pool na pinuntahan natin. At syempre, meron din po tayong pinuntahan na Blue Lagoon. At meron din po tayong nakitang overlooking doon. At pagkatapos po ng Blue Lagoon, tumawid lamang po tayo pakabilang isla at pinuntahan po natin yung Jelmars Resort. Yung resort po mismo ay nakatindig, nakatayo sa mismong ibabaw ng tubig dagat. Pwede kayong mag-overnight doon. May fun room, may aircon, at higit sa lahat, pagkagising nyo kinabukasan, kung doon kayo mag-overnight ay, pwede na po kayong tumalon agad sa dagat at maligo, one to sawa. Napakaganda ng lugar na yun at talagang hindi ko inaasahan na may mga ganong klaseng lugar tayong makikita dito sa Dinagat Island. At ngayong episode naman po ay kasalukuyan naman po tayong naririto sa mismong pinagtuluyan natin na Happiness Homestay dito po sa may Barangay Santa Cruz sa bayan po ng San Jose, Dinagat Island. Hello, mabuhay! Welcome to Happiness Homestay. Dito po sa Purok 3 Santa Cruz, San Jose, Dinagat Island. Ay, yung homestay po namin dito, sir, meron kaming good for 3 na 1-2. Meron pong good for 2 for 800. Then, meron po kaming good for 4 for 1.5. At saka, meron din kaming dorm good for 6 to 10
3,000 po. Meron po kami dito sir na free wifi, then free complimentary coffee po. Sa mga gustong magpabook ahead, pwede kayong mag-contact sa amin through 0938-856-6314 or PM and message us sa aming Facebook, Happiness Homestay po. And hope to see you soon here in Dinagat Island. Ayan, para magkaroon kayo ng ideya kung ano yung itsura ng kwartong tinulugan natin dito sa may Happiness. Ipapasilip ko sa inyo yung kwarto natin. Pagpasensya nyo na medyo bakalat dahil marami tayong mga gamit. Ito yung itsura ng kama natin. Napakalinis. Yan yung mga gamit natin. May table, yan ang laptop, may TV, aircon na po ito. Tapos ito naman yung CR nila. Ayan, napakasimple, napakalinis, komportable. Pwede po sa Maselan, 800 pesos, pwede sa Maselan. May sariling parking, komportable, may aircon at may wifi. Pwede nyo pong may consider itong Happiness kapag nandito po kayo sa may Dinagat Island. At para po may pagpatuloy muli natin yung ating ginagawang exploration po dito sa may Dinagat Island, ano pang iniintay natin? Let's go! Ngayon dahil may nakapagsabi sa atin na dito sa mismong bayan ng San Jose, malapit lamang po sa tinulugan natin, ay may kakaibang gusali or parang bagong bukas na tourist destination dito sa bayan ng San Jose. Malapit lamang po, wala lang sigurong 5 minutes dun sa tinulugan natin, ay puntahan na din natin. Sayang din naman yung pagkakataon na nandito tayo. Malapit na po tayo, in 800 meters nandun na po tayo. Saan ba dito? Tama ba itong pinaglalagay? Hindi ko alam kung tama ba to, pero nakapin lang sa Google Maps at yun lamang po yung sinusundan natin. Sana magtuloy-tuloy yung ganito klaseng sikat ng panahon. Ayan, bigla na namang kumulimlim. Saan ba dito? Mukhang dito po ata. Ito, may paakyat dito. Meron nga. Ay, meron. Tingnan nyo to. Tingnan nyo. May castle dito sa may Dinagat Island. Ngayon, hindi ko inaakala na dito sa mismong Dinagat Island, makakakita tayo ng malapalasyong kastilyo. At subukan nating pasukin dahil open po ito for tourists. Hello sir, mabuhay! Welcome to White Castle or Islander Castle in Dinagat Islands. Ito pong nakikita niyo po sa likuran natin po, ito po yung Islander Castle ng Dinagat Islands po. Binuo po ito ni Mami Glinda Buray Ecleo, ang dating congresswoman dito sa Dinagat Islands. At siya din po yung author ng Republic Act 9355 sa pagbuo ng probinsya ng Dinagat Islands. Dati, binuo siya ni Mami Glenn as bahay lang niya. Pero sa ngayon po is open na po siya for public viewing. Kung papasok tayo, may entrance lang po tayo na 150 po. Pwede na po tayo makapasok doon sa loob. Ang madalas na ginagawa ng mga turista dyan, sir, pagpasok po sa loob is pwede silang mag-picture-picture kasi may mga makikita sila ng mga larawan nila ng mga family picture nila Mami Glenn, ng asawa niya. Meron mga memorabilia, pero hanggang sa baba lang po kasi yung sa taas ay hindi pa po pinapayagan na papuntahan po kasi nasira po nung bagyong Odette. Pero pwede naman po silang mag-unli picture kasi kung makikita nyo po doon sa labas po, overlooking po siya. Dito pa lang sa may bukana, mapapansin mo na agad na hindi rin biro yung pagkakadesenyo. Pag tinignan nyo ng malapitan, mapapatanong talaga kayo sa sarili nyo kung paano dinesign yung mga yan. Ayan po hanggang dyan.
So medyo na timingan natin, nakakabukas lamang itong residential house. Pero bad timing lamang po na hindi po tayo pwedeng umakyat sa may itaas. Tingnan nyo yung grand staircase nila. Oh. Hanggang dun. Medyo nasira po nung nakaraang bagyong Odette itong mismong residential house ng pamilyang Ecleo, kaya hanggang dito na lamang po yun. Pero pwede kayong pumunta, pwede kayong magpicture. Tingnan nyo yung grand staircase, pero dito talaga ako na pawaw. Oh. Marmol, oh. Hanggang dun. Tapos sa labas po, pwede din po kayo magpicture kasi doon po nyo makikita yung thumb ni Mami Glenn. Doon po siya nakahimlay kasi doon po niya pinili na dyan siya ilagay kasi overlooking po, at saka overlooking din po, makikita po yung buong San Jose po. At kung saan din nakahimlay si Mami Glenn po, ay makikita nyo din po yung may malaking cross po. Dati po, itong castle po ay hindi po siya open for public po. Pero sa ngayon po, pwede na po siyang puntahan, pwede na po kayong magpicture-picture dito kasi open for public na po siya. Kaya po, para sa lahat ng mga turista na mapapadpa dito sa Dinagat Islands, pwede na pong puntahan itong White Castle po natin or Islander Castle. Open na po siya for public po. Pagkatapos kong ipakita po sa inyo ng mabilisan yung akala ko castle o kastilyo dun sa may tuktok ng bundok, ay papunta na po tayo sa ating susunod na destinasyon. Nandito po tayo sa may Don Ruben Port, kung saan syempre dahil nandito pa rin po tayo sa Dinagat Island. Eto, dito tayo mga kapo. Tingnan nyo to. Meron ako ipapakita sa inyo. Meron ditong port. Ayan, dito. At mula po dito sa mismong Don Ruben Port, mag-island hopping na naman po tayo. Iiwan lang natin yung ating motorsiklo dito sa may Don Ruben Port at sasakay po tayo ng bangka. Dito po kasi yung gateway ng mga turista para mag-island hop. Mula po sa may port ng Don Ruben ay magsisimula na po tayo mag-island hop. Sana po ay makisama yung panahon para makarami tayo sa mga destinasyon na ating pupuntahan. At pagkatapos ng halos 45 minuto mula po dun sa may port, at dahil ito yung pinakamalayo at medyo challenging puntahan dahil kapag ka masama daw yung panahon, mahirap tong puntahan, kaya ito na yung inuna natin. Pero ito naman, yung pinakasikat na rock formation. Hello sir, mabuhay. Welcome po kayo sa Hagakak Rock Formation, Puerto Princesa, Basilisa, Province of Dinagat Island. Tinawag siya sir na Hagakak dahil kapag ang malakas na alon ay humahampas, para din siyang humalakhak. Siguro sa tagal ng panahon, tapos laging humahampas yung malalaking alon, siguro yun nagkagano na ang forma ng bato. Bawal dito talaga yung vandalism. Hindi ka pwede rin dito magsaing o magluto. Ang pwede gawin dito, unang-una, magpicture lang kayo. At kung talagang maganda ang hindi naman maalon, pwede rin maligo. Nakakamangha yung mga rock formation dito dahil sa tinagal-tagal, magiging challenge natin dito. Paano tayo aakyat? Tignan nyo yung mga rock formation sa tagal ng panahon dahil sa hampas ng alon,
eh naging ganito yung bato. Subukan natin makaakyat dun sa may taas. Ngayon, pwede naman kayo maglakad-lakad dito, pero kailangan nyo mag-ingat dahil yung mga basa-basa, lumot po. Hindi ko lang alam kapag summer, baka tuyo to, pero dahil nag-uulan ng mga nakarang araw, kaya may tubig po. Pwede naman kayo mag-picture-picture dito, pwede kayo maglakad-lakad, pero kailangan nyo tignan yung lalakaran ninyo. Tingnan nyo yung mga rock formation dito. May isa pang kwento kung bakit siya tinawag na hagakhak. Sa amin mga lokal dito sa Dinagat Islands, lalo na yung mga nakatira dito sa Puerto Princesa, ito kasing rock formation, pagkakita nila, parang yung stripe ng puno ng nyog. So makikita nyo sa rock formation na ito na para siyang sa katawan ng nyog, kaya siya tinawag na hagakhak. Meron ding isa pang kwento. During World War II, yung battle between Japanese and US, ito kasing dagat na to, ito kasi yung tinatawag na Surigao Strait. Diyan mismo naglaban-laban yung Japanese and US. Dahil sa labanan nila dyan, may pumunta dito mga Japanese dahil gusto nila tumakas sa mga US Marines. Tapos nung pagkapunta nila dito, dahil hindi sila mahanap ng mga taga-US, nagtago sila dito. Tapos tawa silang tawa dahil sa nakaligtas sila. Kaya narinig ng mga lokal dun sa likod ng isla na to na parang may tumatawa na mga tao dito. Kaya siya tinawag na hagakhak kasi sa Tagalog parang siyang humahalakhak. Malalaman mo daw kung ilang years na yung mga bato dahil dito sa mga layers niya. Every layers ng mga bato na yan is 1,000 years. Umpisan ko na magbilang ngayon. Medyo matagal-tagal, bilangin na natin yan. Ang tagal lang layers na yan, no? Sa pag-ikot at paglalakad natin po dito sa may hagakhak, ito na ata yung pinakamagandang spot dahil kahit medyo umaambod-ambod doon sa may labas, may lilim po dito. Kita nyo naman yung mga rock formation na yan. At hindi po basta-basta nabubuo itong mga linya o guhit dahil ito po ay gawa ng inang kalikasan na umabot pa po na libu-libong taon bago magkaroon ng ganitong rock formation. Sana bisitahin nyo rin po itong hagakhak kapag nandito kayo sa may Dinagat Island. Pagkatapos natin po dito sa may Hagakhak Rock Formation, meron pa po tayong pupuntahang isang spot dito sa may Dinagat Island. Pero yung magiging challenge po natin, tignan nyo yung weather. Matapos lamang po ng halos walang 10 minuto, nakikita nyo naman siguro kung gaano kalinaw yung tubig. Ito na po yung susunod na destinasyon natin. Ito na po yung tinatawag na Bababu Beach. Unang pagtapak pa lamang po natin, tignan na agad natin yung buhangin. Tignan nyo, puti rin. Pero hindi po itong beach yung ipinunta natin dahil meron po tayong espesyal na pupuntahan na matatagpuan po natin dito sa may Dinagat. Hello sir, welcome tayo sa Bababu Beach. Ang entrance dito sa Bababu Beach ay 50 pesos per head. Tapos mayroon tayong sinasabi na tour guide fee ng 500 pesos. Tapos mayroon tayong mga gamit na mga guantes. Medyo mahirap pagpunta dito kasi ang bato ay medyo sharp stone. Mayroon tayong mga cottage dito. Tapos pwede tayo dito mag-rent ng tent. Tag 350 din ang isang gabi tulog. Wala tayong mga ilaw dito, solar lang. Tsaka tubig dito, mahirap din ang tubig. Sa lahat na pupunta dito sa beach, lalo na napunta ng lake, kailangan magbaon. Tubig, lahat na mga kailangan sa sarili nyo.
Hindi po yung Bababu Beach yung pakay natin dito. Nagbayad po tayo ng 500 pesos para sa tour guide at pagkatapos natin mag-alay ng maikling dasal, dito na po magsisimula yung akyata natin. Buti na lamang po at nilagyan po nila ng lubid dahil itong mismong kinalalagyan po natin ay maglalakad po tayo ng mahigit 700 meters at yung unang 100 meters po ay 45 degrees assault. May hawakan naman po. Hindi ko inaasahan na mapapalaban nata tayo dito dahil mamaya pagkatapos ng 100 meter paakyat yung assault malalaman nyo. Pag mga ganitong akyatan, bukod sa hihingalin po kayo, posible po kayong mauhaw. Ang tarik nito mga kaapo. Tignan nyo. Ahon to. Buti nilagyan ng lubid, boy. Grabe. Isipin nyo na lang, paano kung walang lubid? Ang dulas siguro. Kung kanina, 400 degrees paakyat, dito naman po, bago natin marating yung lake, 100 meters po, assault pababa. 45 degrees din po. Ito na ata yung purpose kung bakit tayo nire-required magsuot ng gloves. Dahil kung saan palapit na tayo ng palapit, doon na pahirap na ng pahirap. Madulas, maputik, idagdag nyo pa yung mga bato na may lumot. Kaya tingnan nyo, kabilaan po yung hawak namin sa lubid. Isipin nyo na lang, mamaya pagbalik natin, yung 45 degrees pabalik. Pero mamaya na natin problemahin yan. Ang problemahin po muna natin ngayon, yung pababa. Sobrang dulas po. Pagkatapos po ng halos 30 minuto, mula doon sa may Bababu Beach, ito na yung pinunta natin. Hello, mabuhay! Welcome to Lake Bababu. Tinawag siyang Lake Bababu. Yung lake kasi is naka-enclose. Bababu kasi is comes from the word ba sa buaya. Visayan term yun. Or meaning, bibig ng buaya. Makikita nyo yun sa labas. Naging Bababu siya kasi may mga taga New Zealand na foreigner pumunta dito. Nasa map, nakapangalan na Bababu. Kaya siya tinawag na Bababu instead of ba sa buaya. Mula dun sa Bababu Beach, which is dun yung jump off natin, meron siyang estimated na 700 meters papunta dito sa lake. Pag diniretso mo, 700 meters talaga yon. Yung nangyari kasi is paikot-ikot yung daan natin, kaya parang mahigit kumulang 1 kilometro yung nilakad natin. Pwede po bang mangisda po dito? Sa ngayon, bawal na talaga dahil nung araw mayroon nang isda year 1970s pa kasi may tao dito nagsabi
na gusto mangawil, sabi ng tatay ko. Sabi, sige, pwede naman. Pero ang sabi ng tatay ko, mamimigay ka naman doon. Kasi alam mo naman yung Lake Bababo ay isang lugar na insante dyan. Ngayon, ang nangyari, 3 bisis yung nangawil ng isda, ayaw na mamigay. Tapos pag 4 na bisis siya, bakit ka na, saglit naman ka nakapunta dito sa beach? Ayaw ko na lang talaga dahil maraming ng isda na gustong patayin ako. Inikutan ko ng rumpi kandado yung parabang barakuda, yung sabi ng yung tao na nangawil dito. Ano niya, yung baruto nandoon sa kabila. Kaya ngayon, hanggang ngayon, pinagbawalan na talaga yung pagpangawil dito ng isda. Bawal magkalat, bawal dura sa Lake Bababo. Aligo lang tayo at saka bawal din mamalakas ng busis. At dahil nandito na rin po tayo sa Bababo Lake, pwede po kayong sumakay ng floating balsa. Ihilahin nyo nga lang po. Dahil wala po kayong ibang gagawin dito, sobrang tahimik po dito. Pero pwede po kayong maligo at tumalon katulad ni Kuya. Yun, oh! Sa mga akyat po pupunta ng Lake Bababo, bago tayo akyat, mag-pray muna. Pag aakyat na tayo around 6 AM hanggang 11 AM. Pagka 12 noon, huwag na tayong aakyat. Bawal pong umakyat ng alas 12. Bawal na po pag alas 12. Bawal na din mag-aklat ng 4 o'clock down to 5 o'clock. Gawa ng madilim na doon. Yun ang sinasabi ng tatay ko po dito sa Lake Bababo, Puntadong Lake. Yun ang mga kasabihan ng mga kanunuan ng araw. Ito po ay isang enchanted na lugar. At hindi lamang po ito basta ordinaryong lake, dahil ito yung isa sa mga meromictic lake na matatagpuan nyo sa buong Pilipinas. Ibig sabihin po, yung tubig na nasa ibabaw ng lawang ito ay tubig tabang. Pero yung nasa ilalim ng lawang ito, tubig dagat na po. Hindi po naghahalo. Pwede po kayong maligo dito, one to sawa. Yun nga lang, hanggang dito lamang po kayo sa gilid kung saan yung floating balsa. Hindi po tayo pwede makarating doon sa may kabila dahil nandun po yung underwater cave. At pagka nag-low tide, baka mahigo po kayo papunta doon. Pero pinapayagan naman po during high tide, katulad nito. Na-timingan natin na high tide po kayo. Pwede kayo maligo at i-enjoy nyo po itong Bababo Lake. Pagkatapos natin akyatin yung Lake Bababo, meron pa po tayong isang destinasyon na pupuntahan. Habang papunta po tayo sa beach na pakay natin, meron po tayong side trip, hindi naman po ito out of way, kaya dinaanan na po natin. At ito po yung tinatawag na Kabakungan Beach. Kita nyo naman po siguro kung ano yung itsura at kung ano yung kulay ng tubig ng Kabakungan Beach. Pwede po kayong mag-side trip dito. 50 pesos lamang po yung entrance fee. Tapos, pwede na kayong maligo. White beach po rin po. Hindi na po tayo bababa ng bangka dahil pinakita ko lamang po sa inyo kung ano ang itsura ng Kabakungan Beach. Lalong-lalo na kung nakikita nyo itong pader na yan. Ang ganda. Sana mapuntahan nyo itong mga isla. Pero yung pinakapakay natin, nandun pa po sa may unahan. Matapos lamang po ng halos wala lang 15 minuto mula po dun sa may Kabakungan Beach, nandito na po tayo sa pinakapakay natin. At hindi lamang po ito basta ordinaryong beach, dahil ito daw yung pinakamagandang beach at yung may pinakapinong buhangin sa buong Dinagat Island. Approaching na po tayo.
Kaya naman pala maraming nagsasabi sa akin na itong beach na kinalalagyan natin yung pinakamaganda at yung pinakapinong buhangin dito sa may Dinagat Island dahil tingnan nyo yung buhangin nila dito. Hello po, welcome to Bitaog Beach. Ang entrance po namin 50 pesos. 50 pesos. Kung magkatid, wala na entrance. Ang cottage namin tag 800. Ang overnight na mo dito, kuan 2,500. Unya diri sa amo na kami wifi. Unlimited na 50 pesos. Gitawag diri sa una siya na Bitaog kay may kahoy man siya na dako. Sa una. Sa una. Antod karon may pangalan siya na Bitaog. Mao na gitawag diri siya na Bitaog. Dito sa may Bitaog Beach, pwede kayong maligo, mag-anlilublub sa dagat, tapos may maliit na yungib dito. Pwede tayong pumasok dito dahil merong lagusan. Ramdam na ramdam ko po dito yung pagkapino ng buhangin. Kaya naman pala maraming nagsasabi sa akin na dito sa buong Dinagat Island, itong beach na kinalalagyan natin, yung pinakamaganda at yung may pinakapinong buhangin, tignan nyo. Pino rin po talaga at hindi may kakaila na pang world class po itong Bitaog Beach. Pwede po makipagsabayan. Kaya naman pala, hindi na ako magtataka. Approve po mga kapo. Pwede po makipagsabayan itong buhangin na ito sa mga kilalang beach na kilala nyo. Na hindi nyo kailangan magbayad ng mahal dahil 50 pesos lamang po yung entrance. Tapos, anlilublub na po kayo dito. Tignan nyo, ganda oh. Sa mga turista ang nagbabalak na pumunta dito sa Dinagat Islands, lalo na ngayong summer, you can contact us through our Facebook page, Alum Travel and Tours, or contact my number 0907-6102-770. Meron po kaming may offer na tour packages para sa inyo dito sa Dinagat Islands. Isipin nyo, kahit nasa gilid po tayo na mga limestone, ang lambot po ng buhangin. Ganun ko madidescribe yung kinalalagyan natin. Pwede kayong tumagos dito. May mga rock formation po dito sa may Bitaog. At kung sakaling magagawi rin po kayo dito sa may Dinagat Island at kung naghahanap kayo ng magandang beach, wag na wag nyo pong palalagpasin itong Bitaog. Kailangan nyo po itong mapuntahan. Kung iniisip nyo po, tapos na yung ating adventure, first nagkakamali po kayo. Pagkatapos po natin mag-island hop, ay nagmotor po tayo mula sa bayan ng San Jose patungo po dito sa bayan ng Cagdianao at nagmotor po tayo ng mahigit 30 minutes. At mula po dito sa bayan ng Cagdianao, meron pa po tayong pupuntahang lugar. At meron akong gustong makita ng personal. Nandito tayo sa may barangay Kabungahan at kakanan po tayo dito. Hindi ko alam kung off-road na ba ito pero napapaligiran po tayo ng mga sakahan ng palay. Tignan nyo to dito mga kapo. Tignan nyo yung tanawin. Woo! Green na green lahat ng nakikita natin. Tingnan nyo naman yung dinadaanan natin. Wow! 4 kilometers na lamang po mula sa kinalalagyan natin at wala po akong idea kung ano yung makikita natin. At hindi ko rin alam kung ano yung pagdadaanan natin, kung putik ba, kung may daanan ba. Pero sa ngayon, wala nang 10 minuto, nandun na po tayo. Tingnan nyo itong dinadaanan natin habang bumababa tayo ng bumababa. Natatandaan nyo yung inakyat nating bundok, yung Red Mountain. Ayan o.
Nasa kabilang parte tayo. Umakyat po tayo dyan sa mga naunang episode natin. Tignan nyo. Grabe. Ibang anggulo ng Red Mountain to. Ito, naputol na yung kalsada dito. Nandito na tayo sa may barangay Tigbao na sakop ng bayan ng Cagdianao dito sa may Dinagat. Ngayon, sana kayanin ang motor natin kasi wala talaga akong idea kung saan man to papunta. Medyo maliit yung kalsada. Uy, nawog. Mabuhat mo yan, kuya. Mabuhat mo yan. Sige, salamat. Kailangan mong tulong. Para tatulungan lang natin si kuya. Kasi kung nahulog siya sa... Tulungan natin si kuya dito. Sorry kayo, kuya. Hey, thank you. Ayan. Huminto tayo dito sa mismong bahay. Magbabayad tayo ng 50 at ang magiging tour guide natin. Kuya, anong pangalan nyo po? AJ. Pa? AJ. Si Kuya AJ. Kakayanin ba natin yan? Kaya yan. So, maliit lang kasi yung dadaanan natin dito. Tapos nagbayad tayo dito ng 50 pesos. Aangkas na lang natin si Kuya AJ. Tara, angkas tayo. So ito daw yung magiging itsura ng pagdadaanan natin papasok. Medyo malaki-laki pa daw to. Kaya kailangan natin magdahan-dahan. Ito na ba yun? Ito yung tulay. Saan ba? Yung tulay na yan? Op. Tingnan nyo itong dadaanan natin dito. Teka lang. Okay, dahan-dahan tayo dito. Dahan-dahan. Ito na ba yun? Ay, teka. Madulas nga, boy. Hindi kasi may lumot. Wala, may kuryente. Teka. Palit ng palit yung dinadaanan natin. Ito yung status boy. Ang liit. No room for error mga kapo. Tingnan nyo yung dinadaanan natin. No room for error to. Ito. Ha? Grabe, ang liit ng kalsada. Medyo focus tayo dito. May mali tayong gate na dadaanan. Ipapasok po sana natin yung motor natin pero hindi na natin ginawa dahil medyo mahirap at malumot kaya iniwan na lamang po natin dito sa may kubo. Tapos maglalakad pa po tayo siguro mga 30 minuto at sana makisama po yung panahon dahil bigla pong umuulan sa mga oras na ito. Tama lang talaga yung desisyon natin dahil malumot, matarik. Kung makaahon man tayo, tsak dudulas tayo. Tignan yung kapal ng lumot. Kung kanina dumadaan tayo sa mga bangin, pagdating nyo po dito sa mismong entrada kung saan makikita nyo yung falls, mayroon naman pong hawakan dito at sementado. Medyo nasisilip ko na. Siguro mga ilang sandali na lamang po.
Pagkatapos po ng halos 15 minuto na paglalakad, tignan nyo tong natagpuan natin. Isang tagong paraiso yung nakita natin dito sa bayan ng Cagdianao sa may Dinagat Island. Teka lang, lalapit ako at ipapakita ko. Tingnan nyo tong falls na natagpuan natin. Kung kanina po ay nag-island hopping lamang tayo, pues dito sa pinakakatimugang parte ng Dinagat Island, meron po tayong matatagpuang isang napakaganda at tagong waterfalls na sigurado akong mamamanga kayo kapag napuntahan nyo na mismo. Katulad nito, ito po yung tinatawag na Dako Falls. Hango sa salita o Bisayang language na Dako, ibig sabihin malaki. At sa halagang 50 pesos lamang po, ulitin ko po, hindi nyo kailangan magbayad ng mahal kapag pupunta po kayo dito sa Dako Falls. Dahil 50 pesos, kasama na po doon yung cottages. Hindi rin po ako makapaniwala na napakaganda po nito sa personal, pero biro mga kapo, doon pa lamang sa may taas, kung saan may mga railings na bakal habang pababa po kayo ng falls, tanaw na natin. Ibang-iba po ito sa personal, lalong-lalo na kapag kayo po mismo yung nakapunta, dahil yung mga kuha ng drone shot po, minsan hindi po tugma sa mismong natural na nakikita ng mga mata ng tao. Sobrang ganda po nito sa personal. Doon sa may unahan, lagpas tao po, pero dito po sa may likuran natin, mababaw. Pwede kayo maligo, may cottage, may CR po ako nakita dito. Kaya 1 to sawa po kayo maglublob. Pwede nyo pong dalhin yung mga pamilya ninyo or kahit mga magbabarkada, siguradong mag-e-enjoy po dito. Lalong-lalo na palapit na po yung summer, yung tag-init po. Isa ito sa mga dapat yung puntahan bukod sa mga island hopping kanina, yung waterfalls na tatagpuan natin na tinatawag na Dako Falls. Naway nagustuhan nyo po yung ating ginawang paglalakbay muli sa ikatlong pagkakataon dito sa Dinagat Island. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede ako makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Dahil napakalaking tulong po ng isang subscribe ninyo sa ating YouTube channel. At para lagi na din po kayong updated kapag nag-post ako ng mga ganitong klaseng adventure sa ating YouTube. At hindi pa po dito nagtatapos dahil marami pa po tayong mga pupuntahang mga malalayong lugar at mga tagong paraiso dito sa Pilipinas.